Sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung makalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life, stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Nobody gets sick with COVID
sama-samang manalangin lahat. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Huwag sanang mga away at mapasaway. Nobody gets sick with COVID no more. Kung mayroong disiplina kang pinagmulan. Nobody gets harm with that anymore. At wala tumatama sa Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Here is your DJ Mom Ning again, here at 99.9 Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo! Yes, metong pong mapalinggat panapon, kareng hanggang kabalenta mong Kapampangan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Maya pagat panapon kem buong kabalenang Guagua. Yan. Apansinan tamo, melwalas yung katamong balen, lalo na kenim plaza ne, at melinis ya. Wow, a clap. A clap for you, Municipality of Guagua. Yan. Mabuhay po tayong lahat. Melinis siya po yung katamong kabalenan, ne pong kasanting akakit ngeni, ne po. Ampong anjang banda keni, may santing niya po at alang makain kalat-kalat, keng gilid-gilid, ne, at alang basura. Wow, ingkay na mo ngeni. Ay medyo apapansinan ko ngeni. Denin taong mag-crossover kareng kaya katamong dalan, lalo na kening plaza, ilan ang problema, ne? Medyo ating kong apayuhan or kaya akasabing netong nanong house kanina, enforcer keta na sabi ko, pakiturula rin tao, sabi ko na dumalan keng pedestrian lane, ne po, kasi diyang nukaring-karin, daralan la, ne, dadalipat la rin tao. Panawagan sa mga taong dumadaan dito sa aming plaza, please observe discipline naman po, no? Inaayos po ng ating munisipyo ang kagandahan dito sa kagandahan at kaayusan keni pong Guagua. So sana po makipag-cooperate tamo, ne po. So kayan tamo po, nasikapan tamo pong maging disiplinadong taga-Guagua, ne? Nung eko man taga-Guagua, kayong daralang kenim plaza mi, please lang, ne? Disiplinan niya ing sarili yo. Potaya kung mamawal kayo, tok nanganda ko keng sakin at bawal da kayo, turo da kayo, no karin ko dapat dumalan, ne? Kasi sabi da rin kaya katang enforcer, ma'am, neng kayi po, kami pa pong mga kamuanan nada, ne? Sabi ko, kamuanan nyo la naman. Ne? Kamuanan nyo la naman, akong makanyan. Bangka nito, siguro, no? Suggestion. Mamaya, magsasuggest tayo paanong
paanong gagawin natin sa mga taong walang disiplina dito sa plaza natin, okay? So, maya pagat panapon at masaya ko po king development Kenny Guagua, masaya tangan po nung nga papansinan niya yung kaya katamong kabalenan at nepong kasanting ngeni, nepo na pong kalinis, maluwalas, yan. So, maraming salamat sa ating Honorable Mayor, Tonton Torres, yan, siyempre. Kautusan ni Mayor yan. Yan. Alright. Yan. Okay, so magandang hapon po, Honorable Mayor Tonton Torres. Okay, saludo po sa inyo, sir. And then, of course, good afternoon to the Honorable Jun Lim and the Sangguniang Bayan members of Guagua. Maya pamapaling at panapon po, kaya kayungan. And of course, sa ating mga municipal officials, ang ating kuya ng bayan, Kuya Jun Panganiban and the beautiful wife, lagi yan. Of course, ne? And ako man po sisip-sip kang Madam Siena, uling ako naman po principal. She's truly beautiful and energetic principal, no? The wife of Kuya Jun Panganiban. Yan, maya pagat panapon po kaya kayo. And sa aking kumparing Aldwin. Yan, Aldwin Malyari, ang ating pong kasama dito na nag-acting as station manager natin. Maraming salamat sa iyong support, kumpare ko. Wow, Ma'am Jesus Agustin is watching. Hello, Madam! Good afternoon po kaya kayo, Madam, ne? Yes, eke po kakalingwaning kaya kayong penabiling ka na ako at potang bagya, patigtigan tayo. Ne? Bandang 2:30 siguro, Madam, karin tayo patigtigan ita. Okay? Makalinyane po Kenny, makalinyane king kaya katamong Justler, ing kaya katamong kanta. Ne? Okay, and sa aking principal, si Madam Eloisa Silusong. Siyempre, ditak namong aldo, ing pamiya, beming Madam ko kanini. Ne? Ulim pong lumipat na la po, ren principal, lumipat na la pong eskwelahang i-develop Pasibayo at pasantingan Pasibayo, ne po. So, maraming salamat, aking mahal na principal, sa iyong kabaitan sa aming mga guro sa Betis National High School. Alright. And of course, I will not forget, no, ang ating mga karatig bayan. Bayan ng Sasmuan, Lubao, Florida Blanca, what we call this, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, San Matias, San Luis, Masantol, Santo Tomas, ne? Arayat, Santa Ana, lahat po ng bayan ng Pampanga, kaya pong probinsyang Kapampangan, maya pagat panapon po, kaya kayong angkin. And of course, the City of Mabalacat, meron po tayong listeners dyan and watchers, and City of Angeles, yan, sa CDC, sa Clark Development, yan, no? Sa CDC po, sa Clark City, maya pagat panapon, kaya kayong angkin. And sa ating mga tagapakinig, listeners, watchers natin ngayon, no? Dahil sigurado isi-share ni Mama Agustin ang ating program ngayon sa mga listeners, watchers natin sa Maynila, no? Especially in Quezon City, the whole Philippines, and to the whole world, yan, sa ating mga listeners, watchers in United Arab Emirates. A good day to all of you there! And sa ating mahal na Kuya Rolly Songko doon sa United States of America, and Mr. Manulid, Mr. Arman Arellano, maya pabengi po kaya kayo King America. Siyempre, rin kaya katamong kaluguran, kamag-anak, ne? Rin kaya katamong katropa, karin keng Canada. There. So, a good day to all of you also. Yeah, we're glad that you have come today. Yes, now listening to Pamilyang Kapampangan, and to our friends also in Israel, in Italy, in Australia, kay Kuya Nilo Manakop. Hello, a good day, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Yan, Kuya Nilo, ginagaya na kita sa iyong pagbati sa pamilyang Pilipino. Alright, saan pa ba? Sa Sudan, yan. Sa ating mga Muslim brothers there in Pakistan. Hello, good afternoon to all of you. Yes, and sabi po ni
ni Ludwig Sunglaw, ang ating top fan. Hello, good afternoon. Ludwig Sunglaw together with Ma'am Beth Sunglaw, ang ating mga mababait na supporters natin dito sa Radyo Guagua. Sabi po ni Ludwig, hello po Ma'am Ning, pa-shoutout po, number 1 Radyo Guagua. 99.9 FM, love you, sabi niya. Pa-play po song Ma'am Ning Jumbo Hot Dog. Wow, sasayaw tayo. Mamaya yan, no? Mamaya natin isasayaw yan. Ludwig, thank you po Ma'am Ning, and hello po to Sir Aldwin. Love you po. Wow, miragdagan la rin love mo, ne? Dati ako mon love mo. Kaya ti Kuya Jay, kaya ti Sir Aldwin nangeni, ha? Darakal la. Alright, and sabi po ni Ma'am Susan Ginto Sarana, hello Ma'am Susan. Sabi po niya, hello po beautiful Ma'am DJ Ning, nice to see you. Good afternoon po, salamat po King. Masanting nga balita na ing mesanting at melinis ing plaza. Tulong-tulong sa ikaunlad ng Guagua. Salamat po Mayor Tonton Torres. Yes, Ma'am Susan, may pong pangalinis yung kaya katang plaza ngayon, yan po inimpapunta kayo downtown. May luwalas siya po indala na pong kasanting nga kakit ngayon. Po, yung problema na mo rin yung taong daladali patako natin. Po ta medyo mag-suggest mo makananutalang disiplinan din tao kayo. At manakitan niya yung Guagua naturan. Okay, and coming from Cynthia Canyas Bacani, good PM po Ma'am DJ Ning, stay safe po. And you also Ma'am Cynthia, good afternoon sa'yo. And pa-request daw ng Loving Arms. Wow, ayawa da ka niya Ma'am Susan, this is my favorite song, no? Loving Arms. Mamaya po. And yes, Cynthia is watching from Natividad, Guagua. Okay, so to all of the people there in Natividad, Guagua, especially to the family of Ma'am Cynthia Canyas Bacani and officials, the barangay officials, barangay captain and the kagawad, no? Lahat dyan ang mga oficiales in Natividad, Guagua. Maya pagat panapon kaya kayong angken. Wow, Sir Daryl is watching. Hello, Sir Daryl. And together with Dr. Shari Miguel. And of course, pa-shout out po sa mga anak ko, Jonah May, sabi ni Cynthia Canyas Bacani, si Jonah May, Justin Carlo, and June, most especially to my apo kay Sandia, Dane Torres. Thanks po. Yes. So, shout out to the children, no? The beautiful kids of Ma'am Cynthia Canyas Bacani, sina Jonah May, Justin Carlo, and June, especially to the Apo Santea. Wow, ang ganda ng pangalan ni Santea. Hello, hello to all of you there in Natividad. And coming from Ma'am Susan also, hi to the Anings. Hello, Anings sa Pulong Masle High School, no? Sa Pulong Masle High School, sa wakas, game over na. Relax and stay pretty. Yes, Ma'am Susan, game over na talaga. Pero umpisa na naman sa Monday. It's enrollment time. Diyos ko. Kung balo, no, karin ngayon sasabihan ng 2 months vacation. Where is it? Nasaan ba yung 2 months vacation na sinasabi sa amin? No? O yan po, kaluguran na pengari at saka po retang hanggang dadakdak keng luwalken, especially to in the social media. Alake pong painawa ikeng mestra balayo galang. Alright, now to open our program this afternoon, let's have this very beautiful song coming from Isa Sigera, I See You Lord. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip.
Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus.
Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing. Okay, welcome po again to Pamilyang Kapampangan. Napakaganda po nung awitin na teach the children well of their dreams to come true. Yan. So, actually po, meron po tayong isang may ituturing natin na kabataan pa siya kasi nasa 20 up pa naman siya, no? Na kung saan ay actually, nag-aral siya sa UP, no? Sa University of the Philippines, and he finished Bachelor of Science in Industrial Engineering. Wow, no? Industrial Engineering siya, and DOST Scholar, no? Okay? Pero ganyan man, meron siyang pangarap Ang pangarap niya ay kumanta, no? Kaya sumali siya sa Tawag ng Tanghalan, and he won as the 4th season grand champion, no? In It's Showtime, Tawag ng Tanghalan, and the newest voice behind the Maalaala Mo Kaya theme song. Wow, no? Ayan, taga Quezon City po itong ating patutugtugin ngayon, no? By the name of Janmar Padasas Yusures. Yan. So, ang kanya pong tawag dito, ang kanyang pangalan sa YouTube ay, or the professional name is JM Yusures. Yan. So, meron po siyang mga ano dito, ang tawag dito, mga fans. Ang dami, no? Si Audrey Villanueva Bauson, sabi niya, hello DJ Ning, shout to all the JM Shurers watching from Taguig City. Yan. Hello po sa inyo dyan sa Taguig City, lahat po ng mga supporters, mga fans ni JM Yusures. Yan, hello po. And sino pa ba? Sabi po ni Ma'am Agustin, yes, please Doc Ning, shout out to all JM Shurers from all over the country and those from abroad. Yan. Ano pa ba? Meron pa ba sila? Yeah, Jericho Balagtas is watching. Hello, Jericho and Ate Beth Yumol. So, sa lahat po ng JM Shurers na po, si John Mar Padasas Yosures, na kung saan ay isa siyang engineer, pero pangarap niya ay maging singer, at sinulat niya itong kantang ito na Panata. So, pakinggan po natin, no? Let's support our Filipino artists. So, JM Yasures, here comes, no? Panata. So, sa lahat po ng kanyang fans. And, nakalimutan ko pong sabihin sa inyo kasi po dahil tayo'y, what they call this? Inaano po tayo, ine-edit po tayo ng FB. So, paki-switch on to Twitch TV po.
switch on to Twitch TV. Na po, mi pakaili ko po Kenny, uling mga ground nyo ining ka akong technical man Kenny. So switch on to Twitch TV for continuous segment, continuous listening to our beautiful music. Na po, at so sa lahat ng JM Shurers dyan, eto na po ang inyong idol, no? Panata. Pakinggan po natin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Flores, no? Ang isa po nating Filipino artist na nangarap po na maging singer.
naging champion po siya ng It's Showtime's Tawag ng Tanghalan, no? And the newest voice behind the Maalaala Mo Kaya song. Yan, po. So, tangkilikin po natin yung ating mga Filipino artists kagaya ni JM Yosures. Po. Alright, yan. So, hello to all the JM Yosures fans, fanatics of the whole Philippines and in abroad. Yan po. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay. So, ano pong sinabi ni Jericho Balagtas dito? Hello po, Ma'am Ning. Maganda ka pa sa hapon. Wow, binola mo ko pa, Jericho. Pabati po kami dito sa Natividad, yung mga Balagtas family. Thanks po. Yan. So, sa lahat po ng Balagtas family, there in Natividad, Guagua. Bala mo yung buong Natividad, pamilyang Kapampangan niya naman. Thank you so much po sa inyo. Po, kay Ma'am Cynthia Bacani, kay Sir Jericho Balagtas. Yan. Hello po sa inyo. And then si Ma'am Lu nag-sign in na rin. Alright. Thank you so much, Ma'am Lu. And sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, ala nang masanting nung aliing gagawan ko, Ma'am DJ Ning. Radio on and TV. Mute ke, sabi niya. At that time, daramdaman da kayo at akakit kening makamute FB. San pa tayo, my fellow listeners and viewers of Radyo Guagua 99.9 FM? Ing magmalasakit at lulugod ka ring tao. Siyempre, our dear Ma'am DJ ning pamilyang Kapampangan. Dakal salamat, Ma'am Susan Ginto Serrano. Po, kaya kayong alang kupas, pa magsuporta. FB na, nanuya pa, FB nanuya pa itang gagamitan na. Nangaos kanina, radio on, yan, FB na, radyo pa. No? Ang pamilyang Kapampangan ni Ma'am Susan Ginto Serrano. And then, coming from Ma'am Lu, wow, Ma'am Lu! 2 Saturdays na kang amis, ha? Sabi po ni Ma'am Lu, hello, Doc. Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ano, Doc, vacation muna tayo. No ka rin bakasyon tamo, Ma'am? No ka rin nyo? Enrollment next week. And you know naman, itamong master teachers, dapat daratang Monday. Po, wala naman sa ano yon, pero syempre po, courtesy po yon. Courtesy sa aming mga master teachers, po, na dumating po every Monday yan. Be safe po tayong lahat. Regards, Doc. Ma'am Beth, sabi niya, Dapper Cats and Ma'am Susan, God bless us. Thank you po, Doc. Wow. And sabi ni Ma'am Susan, enjoy match, Ma'am Lu and Ma'am DJ Ning. Bakasyon nyo, pero Lunes enrollment na. Yan ba bakasyon? Ewan ko. Buhay guro nga naman, ang sarap maging guro. Proud to be one of them. Yes, po. Very proud po tayong maging guro. Diyos ko. Yan. You're welcome, Ma'am Jesus Agustin. At lagi tayo pong patugtugan nito. Don't worry, Ma'am Susan. Kayan tayo po. Tangkilikan tayo po itang panata ng JM Yosures. Yan, alright? And coming from Audrey Villanueva Bauzan, thank you po for playing Panata by JM Yosures. More power po. You're welcome po, Ma'am Audrey. Sabi ko nga po, suportahan po natin ang mga Filipino artists natin. Okay. And thank you po sa pag-tune in ninyo ng pamilyang Kapampangan. Maraming salamat po sa inyo. And then, salamat po ng lubos sa ating pinakamamahal, butihing punong guro, Madam Loy, and naisakatuparan at nairaos na po natin ang ating RPMS sa pangunguna na po ng kanyang masigasig na paggabay at pagmamahal sa ating lahat ng mga guro ng Betis High School. We love you so much, Ma'am Loy. Ma'am Loy, keng sisip-sip kami At siya po mo'y Mama Agustin Kingsin. Hello, Mama Agustin. I love you so much. Ano ba yan, ikaw naman, pekaluguran da ka Mama Agustin, yung at suka Betis High School. Sigurado ko, Miley ka, Ken, Mama Agustin, ang tidak kang daramdaman, Miley. And,
Maraming salamat nung tinawag mo ko, no? Namimiss ko yung sagakgak mong yan. Miss ko po itang sagakgak yung Mama Gusteng. At na pong pangalutong ng kanyaman natural Aileen, eh. Alang kaplastika na Aileen. Yan, wow. Alright, so, love you dear, Ana. Love you also, ma'am. I love you so much. Baloy po yan. Kaluguran da kayo, man. Ba't kayong puso ita, ha? Ano ba yan, eh? Okay, let's listen to the beautiful song requested by Ma'am Susan Ginto Serrano, Loving Arms. Yan po. So, magmahalan po tayong lahat na tayong mga Kapampangan, eh? May kakalugod tamo po. Okay. Enjoy listening! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2.
Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC. Okay, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan, and I hope you are enjoying. Wow! No, so, sana po nag-enjoy kayo sa ating mga magagandang musika na kung saan, ayan, no? Pinatugtog po natin kanina yung Panata, and ngayon, yun namang anak.
Alam niyo po ba na buong mundo alam yung kantang yun, including the Tagalog version? Nung napunta po ako ng Vietnam, nako, alam na alam nila yon. Kinanta namin sa cruise. No? Habang nag-ano kami sa, ang tawag doon, sa barko. No? Ano kasi po yun, dinner, no? Dinner cruise po sa Vietnam, and then pinatugtog po yung anak. Yan, nakisali kami, siyempre alam namin yung kanta. No? At hindi po kumukupas yung anak. Lagi pong ano yan, magandang pangaral sa ating mga kids, sa ating mga students, no? So, kagaya nga ni J.M. Yusures, pursue your dream, no? Pursue your dream. Kahit na ibang course ang inyong tinapos, pero may pangarap kayo, so go on, no? Go on with your dreams. Get your dream. Kasi hindi ka naman makukontento sa buhay mo hanggat hindi mo nakukuha yung dream mo, eh, no? Ako ba? May pangarap ba? No? Actually, nung ako pong kabataan, ayan, magyayabang na naman si DJ Ma'am Ning nyo, no? Naranasan ko rin po yung mag-concert sa ang tawag dito, sa CCP, no? Yun, sa Cultural Center of the Philippines. Wow. No? Sa People's Gym, yan, no? Kumanta din po tayo doon sa isang radio station dyan, sa malapit dyan, no? Kaya po medyo yung mga nakakatanda na medyo sa ating faith, yan. Kilalang kilala po ako bilang isang singer. Wow. At saka muntik na tayong kung talagang kung talagang tawag dito, pinasukan ko lang talaga ang musika, ay papuri singers din po tayo. Kung alam niyo po yung mga Christians diyan, yung mga papuri songs yan. Tapos meron pang isang pastor na kinukuha ko sa 100 Voices, no? So, yan, kinukuha din po tayo. So, hindi naman po kayo pamagmayabang. Ano ba yan? So, sabi po ni Ludwig Songlao, I love the music po, Ma'am Ning. Ne? Wow, love you, Radyo Guagua. Thank you so much, Ludwig Songlao. Pabalwanda ka nung kapilang ka pwedeng muntang pasibayo Kenny. Ne? Chumempo ka tang masanting nga tiyempo. Ludwig, okay? Magida kang guest Kenny, anak. At importante ka kaya katamang society. No? Alright, so, ano ba yung topic natin ngayon? Ano ba yung mainit na pinag-uusapan sa ating bayang Pilipinas, no? Dahil malapit na ang pasukan. Diyos mio, corazon. Meron na naman tayong mga gastusin, mga mahal na magulang. No, yung mga school supplies, yung mga school uniforms, yan, isang pinag-uusapan natin yan. Mainit na usapin sa Pilipinas ang uniform, ang uniforme ng mga estudyante natin sa school. Yan ang tanong, are you in favor of wearing uniform? Yan, po. Pabor ba tayo sa pagsuot ng uniforme? Okay? So, yan po ang ating topic ngayon. Please lang makishare po tayo. Sino ba yung mga nandito sa ating chat box? Share po natin ang ating opinion. Lalo na kayo, no? Jericho, Ma'am Cynthia, yan. Mag-share naman kayo, okay? Pabor ba tayo hindi naman sa teacher tayo, no? Pabor ba? Let us place ourselves hindi naman sa presence of the Lord, no? In the place of the parents, yan. In the place of the parents, in the shoes of the magulang, over there and over here. Alright? Ilagay natin yung sarili natin sa lugar ng mga magulang ngayon. Ako rin po naging magulang, no? So, ano ba ang natin, ang ating stand, ano ba ang ating opinion dito sa usapin na ito? Kasi sabi ng ating DepEd Secretary, okay lang na walang uniform, no? Hindi mandatory ang uniform. Talaga namang hindi mandatory ang uniform, no? Ano ba sa ating mga listeners dyan, ang ating mga watchers dyan, ano ba yung stand nyo? Ano bang opinion nyo dito sa
usaping uniform sa gobyerno ngayon. Tama ba 'yon? No, tama ba na okay lang na walang uniform? Okay lang ba na ganyan na suot ng mga bata kahit na anong isuot nila? Okay lang ba? Alright, so it's 3 o'clock. Let's have the 3 o'clock prayer. Mr. Technical Man, where are you? Paki-ano natin, mag-pray muna tayo bago tayo magkwentuhan, no? At baka tayo ay maligaw ng landas. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay?
May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi mo. Okay, welcome back po in Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning and maraming salamat po kay Ate Bex. Yan, hello, Maria Corazon Pintor Quiros is watching. Maya pagat panapon kaya ka Ate Bex, salamat king oras at mika oras kami na akayabeda kang ngeni. Ing topic tamo, okay ba? Okay mo na alalang uniform ding anak king eskwela. Wow. Napakalaking nito, napakalaking issue sa buong bansa. Alright. No? So, makishare po kayo ng opinion dito sa Pamilyang Kapampangan. Pauli pong pamilya tamo. Lawen tamo po nung makananing kahit kanini, makanantang resolban hinin. Maya para nga diba, sabi daw, kaya kami, sabi, oy, ela pala Kapampangan detang may kibat keng FB na. Dito sa Taguig, sabi nila ay libre ang uniform pati school supplies. Wow, no? Yeah, totoo po 'yon sa Taguig and Pasig, alam ko, no? Yung kanilang local government ang nagpo-provide ng uniform and school supplies. Napakaswerte po nila. Sana po dito rin sa Guagua. Wow! Nagpaparinig tayo. No? Ayan. So, sana po Kenny mo rin, agawada mo rin po, na may kalibreng uniform, andyang nga duwalang piraso, po, pwede daw pipagpalit-palitan. Alright, isa pong mainit na usapin natin ngayon yan. Ing makatula pang pisasabyan nga ni, next week tayo pikayan ni Taytang nanong language yung dapat gamitan. Diyos ko, nanin pisasabihan keng edukasyon nga ni, keng kaya katang gobyerno. Alright, so inaasahan ko po ang aking mga katulong po na magbigay ng mga opinion, si Ma'am Susan, si Ma'am Lu, yan, sana po si Madam Cynthia, si Sir Balagtas, yan, sino pa ba? Ate Bex, yan. Okay ba? Naalalang uniform din anak, ne? Okay mong lungob lang eskwela na maka-uniform. Okay? So, yan yung kaya katampi sa sabyan. And I am inviting everyone to share their opinions, their views regarding this non-uniform. No? Hindi tayo mag-uniform sa school. Na yung mga estudyante, hindi sila mag-uniform. Okay? Ano pa ba? Pakishare po ang ating program sa ating mga kaibigan, no? Paki-share po ang Pamilyang Kapampangan sa ating mga kaibigan para po marami po tayong natututunan at lumalaking ating family. Wow, si Sir Rolly Songko is watching at tune po yapong Marianong Garapon. Ne? So, Sir Rolly, okay lang ba na hindi mag-uniform ang mga bata sa school? Yan. Ne po, binanggit na ka pa mo, Sir Rolly po, ito magkaita kanini. Magkaita mong nangaws kanini. Magko-contribution tayo para yung mga ibang bata na walang, halimbawa, school supply or gusto nilang mag-uniform pero wala silang uniform, no? So, asahan tapo. Asahan mo po yung kaya kayong suporta. Okay? Alila po. Sir naman, paki-explain na ano itang alila po. Yan, alright? So, habang nag-iisip po tayo, inihintay natin ang mga opinions ng ating mga mahal na tagapakinig ng Pamilyang Kapampangan. Ing sakali. Nanita? Ing sakali? Nanong sasabyan? Sir Rolly. Okay. So,
Abang panayan tala po rin kay katamong kayabe na mimisip, ne po, para mamye, magpang, ne po, magpanglapong salita, magpanglapong opinyon da, king kay katampi sasabihan niya ni, okay ba? Ne, okay mo, ingela mag-uniform deng anak. Ayan, so, let's listen to Moira. Ne po, enjoy listening to beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. This is Compass by Moira de la Torre. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang,
Hindi pa huli ang lahat at walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, Okay, yan po, no? Nang dahil sa pag-ibig, tayo ay magbibigayan. Alright? So, ito po ang reaksyon, opinion po ni Ma'am Lu. Sabi po niya, sa opinion ko lang po, bilang isang guardian po. Ha? Wow. Yes, guardian po kasi si Ma'am Lu, yung kanyang mga pamangkin at hindi bilang teacher.
Mainam po na naka-uniforme din ang mga bata, yung hindi naman magasto, sabi niya, no? Simpleng puting t-shirts para sa mga lalaki at puting blouses para sa mga babae at pati na rin yung pants o skirt ng mga learners. Magandang tingnan, sabi niya, malinis at yun din ay isang pagkakakilanlan ng mga mag-aaral. Nandun na kasi sa pagsusuot ng angkop na uniform ang lahat ng identification ng isang mag-aaral at sa pagsuot ng angkop na uniforme. Napiprevent ang mga mag-aaral na minsan kasi nakakaligtaan nilang puntahan ay isang institusyong humuhubog ng kaalaman, karunungan. Ibig sabihin po kapag hindi naka-uniform ang bata, kahit ano kasi sinusuot nila na di akma sa silid-aralan o sa paaralan. Dapat naaayon na sa pinupuntahan ng kasuotan kung ang bata ay mag-aaral at papasok, hindi naka-short. Yan, Diyos ko. Hindi naka-crop top o hindi litaw ang pusod o minsan, yan. O kaya rip pants, maka-rip pants lang. Ngayon, kung hindi man mag-uniform ang mga mag-aaral, kailangan pong maglatag ng mga habilin at panuntunan sa tamang kasuotan sa pagpasok sa paaralan. Tama po yan. Dapat po magkaroon ng panuntunan kung papapasukin lahat ng mga bata ng hindi naka-uniform. Salamat po. Wow, ang ganda po ng sinabi ni Ma'am Lu bilang isang guardian. Pwede naman po yung hindi sila naka-uniform, kaya lang maglatag tayo ng panuntunan o regulasyon sa tamang kasuotan. Po. Pwede po yung naka-t-shirt sila ng puti. Po. Pwede yung babae, lalaki, naka-t-shirt na puti, naka-pantalon o naka-palda, po. Pero mas maganda yung pantalon para po yung mga lamok. Alam naman po natin ang dengue fever ngayon, mas mataas po ang bilang, ang cases ng dengue, no, kaysa sa COVID ngayon. At sa paalala rin po, no, dahil marami po akong nakikitang hindi naka-mask, po. Lumabas po ako kahapon at nagpa-ring-bind po ako dito sa plaza na ang dami pong hindi naka-mask. Mag-ingat po tayo. Mimingat tamo po mga kabalen, Kenigwagwa, po, tsaka rin pong hanggang Darayo, Kenigwagwa. Tamo po kakalingwan ng mag-facial mask tamo pong magdala ng disinfectant, po. Tamo po magpakampante, huli nga andyan pong ding mga injections na mga boosters na po, po. May kakayan la pa mo rin po, may nangasunita, makakayan la rin pong miyuyulitan la keng COVID ay ni. So, mimingat tamo po kabalen, po. At saka nangaus kanine, ing pong dengue, magita mo pong maingat. Gawan tangan po yung paralan para etamo po dakalalamok or milakula po rin lamok king kaya katang paligid. So, yung pong uniform, sabi naping Ma'am Lune po, metong ya pong identification. Yan, identification niya po king anak na ya, estudyante ya, king makanining eskwela, po. At nung yatala pa pag uniform, maglatag tamang panuntunan, naliwait ang lungog yung anak king eskwela, maka-spaghetti ya, or makalto ya pusad, or maka-rip pants ya, putang kahitang rip na, chuya pakitang legs na, or king malapit king singit na. So, kaluguran na pengare, lalawen tala naman po, ren kaya katamo nga anak na nung panyulod da, nung pakalawen tala, ren anak tamo, nung etala man papag uniform, nanong klaseng malan yung susulod da. At lawen nyo la naman, ginuko neng kaya po, atin pong sira yung susulod da king eskwela. Tamo po sana maging bising masyado karembiye, tamo kaluguran na pengare, lawen nyo po rin anak yun, nung kaayon-ayon yung susulod da, nung elaman po mag-uniform din, po. Makalunos la po nga kakit de nga anak yun, sira-sira lamalan or mga ragul lamalan, malan ng tatangda, yung susulod da king eskwela, po. Nung etala papag uniform, siguraduan tamo pong mga lagu, mga santing lapamurin deng anak tamo, dyan pong ila po maka-uniform. Alright? So, maglatag po tayo ng mga panuntunan dyan, mga rules and regulations sa pagsusuot ng tamang dress code. Po, dress code. Po,
mangutang na ko na naman po kayong pengari dareng anak ka magaral kay Betis National High School na ano yung dress code dada ne Diyos ko bala mo po tututa ng mituro tututa ng alambalo king kaya katamong dapat isulod king metong nga lugar po mahiline kanini ma'am kay ma'am Luca na ako andyan pong simple yamong malan basta malinis siya po at alaya pong sira-sira po gula-gulanit po po papaglupang makalunos sing anak yu denan yula naman pong kamarinayan deng anak yu yan po nung po papag-uniform denan nyo pong kamarinayan deng anak yu king panyulod ngayon pong susunod kay ngayon school year po ngayon nan pong sinabi ng Sir Rolly magsilbi naman ing anak mabiyasa yang mabiyasa king nanuman bagi yan at sabi na po kaming mestra definitely so panmila po ring anak yan so sabi ko po manawagan ko kanini sigurado po manawagan ko na so pantala po lalo na po rin kaya katamong officials kaya di Guagua. So pantala po, mamasyal ko po kareng eskwelahan po, lawentala po rin dapat pong isopa na yanak kareng karelang pamimalan-malan po. Okay, nano pa, pasibayo po kayo pong talot turuing mestra indami para ituruyo la deng anak tamo Luidio. If you are there, we'll be learning the best in our lives. We own you input life being a mother yan so opo ituro mila pong masalese renganak no question po ka rin Sir Role tuturo ke pong masalese ke po mag-discriminate ayanak po we don't discriminate anyone pero ini pong bageng pa mag-uniform ini will be the cause of discrimination sigurado yan po kareng anak kareng kaluguran da mika discrimination kanini king sarili da not student teacher no from student to student mika discrimination karela sigurado ito po sigurado ring pakakalulu ilang miyabe-yabe ring deng mga santing malan ilang miyabe-yabe Diyos ko nanti ko na mo nga kakit. And then, sabi na pong Ma'am Susan, sabi naman ng DepEdSec VP Madam Sara, yung mayroon na pwede naman isuot isipan namo siguro nung deng aliwang pengari, banda ng ali pakiisip-isip pa yung uniform agastusan da pa. Tayo, mukarnak miras. Kaba na pala Ma'am Susan, yan, gastusan da pa chuko rin ketang ababasa ko king social media na ding aliwang mag-comment mas kano masakit nga lang uniform kasi magastarol lang imalan. Yes, metong pa po yan, gastador lang malan. Istongela po pa ka uniform deng anak. So, burida uniform. Masakit la kasing kuwanan opinion deng tao itang ausan tamong individual differences kanya-kanyang buri. Ting mikaburi na ali mag-uniform opinion na ta. Tin naman eda buri ingela maka-uniform ding anak ing reason da for identification. Masakit yan naman ito. Tutupin nung ela maka-uniform ela kagad ma-recognize or identify. Pwede naman nung ela maka-uniform pero maka-ID la. Ita naman basa ko ing pwede nung nino-nino lungog keng school. Ingka ko reaction keni basta tin ID pong gwardya siguro naman secure at safe na ladeng anak pong ustong ipatupad ing dress code yan. Okay, then si Sir Rolim minus yang eni deng anak bang king ka nanoy ek makainganting dyan Sir Rolly Pachepi pa oras magidado.
Sa Rolly, kasakit na ning kapampangan mo. Masakit po yung metong pengari patya, ede po agyo yung metong pengari nung alayang gastusan. Yes, talagang masakit pong maging pengari niya. Nya ating pong pamilyang kapampangan, bangkanita po rin, susunod na maging pengari, ne po. Agay tala, ne? Isipan nyo, magplano kayong pamilyayo, kayong mimisip na makyasawa, mimisip, tandaan nyo yung pamakyasawa, kasi buri mo ng mikapamilya anya bisa kang makyasawa. That is the very main reason why you are marrying. Nepo, nyapin makyasawa ka kasi bisa kang mikapamilya. Ika yung bayong talasawa, iplano yung masalese kaya kayong pamilya. Ne? Metong adwa at lunganak. Alright? At denan nyo lang gaps din. Bangkanita, sabi-sabing gastos keng biye. Okay? Misip tang masalese. Nyapin natin pamilyang kapampangan para ayusan tamo. Ing dapat ayusan keng pamilya. Ne po? So, totoo po, ing sasabihan da rin kaya katamong mema nagpangasalita. Ne po? Keng uniform ni, uling ba't tamo keng pandemic. Para pareho tamong mema magkasakit. Alang pera, makanya, ne? Kulang ta pera. At de nga liwa, alalang kapanintunan para salwanda ing uniform. Nanong sabi ng apong Marianong Garapon, yes, Sir Rolly. So, yan, ne? Medyo hinay-hinay ka kempama ni mo, Sir Rolly. Baka nita anting dyan ko yung kaya kampanya biyan. Okay? So, yan po yung mainit pisasabyan nga ni keng social media ing uniform yan, ne po. At dakal pong sasabi na bangkanita kano mabawas ing kabigatan da ring pengari tamo, ne, to lessen the burden of the parents. Yan, ne po. Nyapin po burida ing eno pa mo mag-uniform deng anak. Okay, wala pong problema ita kaya kaming mestra, ne po. Nano yaman po itsura ng anak, nano yaman bawo, nanya kulay ng anak yung ituro nila po. Ala pong problema yan. Para-pareho kami po touring kare ng anak from the highest section to the lowest section. Po. Ako po, dati tuturo ken section 8, tuturo ko po ken last section. So, nung nano po yung tuturo ko ketang babo, yan naman po yung tuturo ko ketang bandalalam. Ala pong distinction yan, ala pong differences ken tuturo karela. Tuturing ko nga pong pante-pante nga anak, karapatan da po rin nga anak yung miturwanan lang masalesen. Po, quality education. So, hanapin pong mamlu, den ang tala pong panuntunan, den ang talang rules and regulation nung makanano lang manyulod malan na uniforme ding anak. Okay? So, tayo muna magpabakuna. Okay? Tayo po'y mag-commercial muna po tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha.
loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo,
mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business Po, nakausap po natin ng ating station manager dito. Po, ang ating kumparing Aldwin Malyari na kung saan ay nag-react po siya regarding the usapin na uniforme, no? And thank you so much po sa pagre-request mo, paring Aldwin, no, ng media uniform. Wow. Thank you so much, ne? So we are claiming it now from Honorable Mayor Tonton Torres. Yan. Panawagan po kay Mayor Tonton Torres. Ne po, na yun po, sana ma-approve po yung media uniform para po kami rin po ay naka-uniform na rin. Thank you so much po in advance, Sir Mayor Tonton Torres, sa media uniform. Sigurado naman yan ay ma-approve yan, no? Okay. So sabi nga po ni paring Aldwin ko ay ano ba ang ng mga tao, bakit ayaw nilang mag-uniform? Ano ba yung point of view nila? Actually, nakikita ko lang pare ay to lessen the burden, no? To lessen yung gastusin ng magulang para daw magastos yung pera sa ibang bagay like pagkain, ganyan, school supplies, no, instead of uniform. So ito naman ang tanong,
ito nga tayo maglalatag sa eskwela. Ang eskwelahan naman sigurado ay maglalatag ng panuntunan. Ano yung mga dapat isuot? Baka akala ng parent ay pwedeng isuot ng bata ang basketball short. Ang mga shorts ng mga bata sa bahay, pwede na nilang isuot. Yung mga sando-sando nila, ay my goodness. Po. School po ang ating pinupuntahan. Diyan po nag-aaral, natututo ang ating mga anak. Po. At kayan tamo po yung sarili tamo at denganggang lulob pengari karenganggang eskwela denan nyo pong kapormalan ng sarili yu. Eko po lulob paka short, paka nangas kanin, paka spaghetti, makatas pusa damalan, nano pa, detang maka-rip pants. Galangan nyo po rin kay katamong eskwela, the public schools, no? Elementary, high school, po, college. Samasan tamo po, ing pamagpunta tamo po. Denang tayo pong kapormalan ng sarili tamo, ne? So, sabi natin pong paring Aldwin, bakit Mariana po tang nungeya mag-uniform nga anak? Nano kayang sulod na? Nung halimbawa, sabi nating Ma'am Lu, yung pants na itim, ganyan, or pants na blue, no? Bakit nasalwan yan? Tama nga naman si kumpare ko. No, tama siya. Alright? Tama si kumpare. No? Gumastos siya rin ng pengari. Pantalon na black, pantalon na blue. Gumastos siya mo rin ng pengari. White t-shirt, gumastos siya rin ng pengari. O teka papin, mag-uniform. Diba? So, uniform versus outside dress. Sabi na paping paring Aldwin, nung halimbawa, sali yung apulong malan or sabihan tana mo, pare, 5 malan. 5 t-shirt. Pero kerak lang naman 5 t-shirt. Mga adwang t-shirt chayan. May ito nga pantalon, yung pantalon, parumingguya, yung t-shirt, adwa. Gumastos siya rin, no? O te pa uniform, di ba? O te pa uniform yung kayandareng pengari. No? Total, hindi naman sila makapasok ng kung ano-ano lang ang sinusuot nila, no? So, kami siguro, hindi naman sa pinangungunahan, pero this year kasi, ang suot ng mga bata sa Betis ay black pants or dark pants, no? Dark colored pants na preferably black, no? Or dark blue, ganyan. And then, naka-t-shirt silang puti sa pantaas, no? Naka-ID sila, ganun. Sabi nga ni Ma'am Susan. Okay? So, yun ang sinasabing dahilan ng mga magulang to lessen the burden, to put the money in other things like school supplies, no? Ano pa ba, sa mga baon ng estudyante. Pero ito nga, yung uniform, no, ang ano nito, yung walang uniform, makikita mo rito yung mayaman at mahirap, no? Rich students may wear expensive clothings, nepo. That will distract poor students who are only wearing ordinary clothes. The poor students who are just wearing nangaws kanine, whatever they have in their house, wherein the poor students are unable to buy signature dresses. So itong mga anong tawag dito, yung mga mayayaman na estudyante, pwede lang manyulod or eman mo mayaman detang middle class family pwede lang manyulod lang mga santing signature malan kebat denirugong kalulu lumang malan misip tamo po kaluguran na pengare buriyo waring makanita ing luntoking eskwela deng anak itapin sa sabyang ko nandin deng mga kwalta miyabe-yabe la reng kalulu ilang miyabe-yabe reng kalulu alanganin lang makyabe kareng makwalta kasi makwalta la reng malanda mga santing la so andyan pang mag-prescribe tamo keng school na dark pants
white t-shirt ken babo, gumastos kayo rin eh. It's the same thing. Tama si pareng Aldwin, no? Gagastos din kayo. So, tandaan natin, ang uniform is to avoid discrimination, to avoid bullying. Metong pangkayan eh, maging problema. Ne? May ka problema king kaya katamong eskwela, may ka bullying cases, dakal na rin bullying cases tamo king eskwela. Ne? Bakit may ka bullying? Siyempre, sung lumayang susulod na ning metong anak, atuan ning medyo makariwas ang anak, ari Diyos ko, patita sigurado king eskwela. Ne? So, in uniform po, magsilbiyang nangas kanine brings uniformity and equality among students. Wherein in uniform po sa likod ing economic status na ning anak. Ne po, hides economic differences. Ne po, o nano po, hides superiority and inferiority. Mika equality, ne po. Nung ating pong uniform, milako itang superiority, milako itang inferiority, pare-pareho lareng anak. Nepo, oy taping sentingan na ning uniform. So, nung ela po pa ka uniform de anak, luntola pong superior detang mga sentingamalan, nepo, detang mga linis bayong malan, potang kay rening dening kalulu, itang malan ng tatang na malwalas pa kayo, itang malan na bus, tang malan na eman rugo mapipipi. I am talking of experience in school nepo kasi melonos ko po ketang metong estudyante nepong karinat, pero sabi ko napin po kami po mag-discriminate, kami pong mestre, kami po mag-discriminate, still we are giving quality education nepo. Lunto po in differences, economic differences, lunto po itang superiority and inferiority nepo rin kaya katamang kapakakalulong anak, bika inferiority complex la po rin. So, misip tamo pong gusto kaluguran na pengarin eh. Nano po, in uniform po makes the students trained to dress smart and feel pride in their appearance. Ne po, develop tamo po itang nangas kanine, proud jing anak king kayang eskwela, proud jing anak king kayang sarili. Ay, ako mag-aral ko Betis High School. Ay, ako mag-aral ko GD Mendoza High School. Ako mag-aral ko Natividad High School. Nepo, mika pride la rin anak nung nuka rin laman mag-aral. Nepo, wow, si Ma'am Priscilla Lopez, Salonga Lopez is watching. Thank you so much. Very true, Madam Ana. Wow. Dakal pong salamat, Ma'am Priscilla Lopez. Kaya kayong patnube ngayon gat panapon na ini. I think, sabi na pong Ma'am Lu, the more na ela maka-uniform ding anak, the more na magka-problema, lalo king experiences tamo bilang teachers. Lalo pong lunto ing huge discrimination po. Yes, totoo po yan. Anang Sir Rolly Songko, iyang mag-aral kami 1970 up to time I was in high school. It always been feeding by the government. My time well wished bent back to our new generation. Wow, kanita Sir Rolly po. Atin tamong feeding program. Ngayon nila tamong feeding program. Talagang lultola po rin kalulutang estudyante. At di kami pong mestra. Metong kami po kareng mami karela. Po. Alright. So, nano po. Ingkay na asaut na ning uniform king metong ayanak. Make safe from crime. Yan. So, kempong istupong ela maka-uniform ding anak, anjang nino namo lungog keng eskwela. My goodness. Po, uling ela pa ka-uniform talak kilala. So, impong uniform, magiya pong identification karela. Po, so, it makes our students safe. Yan. And it teaches discipline. Po, anjang nuka rin po maka-uniform naman nuka rin na opisina maka-uniform. It teaches discipline. Po, so may kakadisiplina yung anak. Nano pa, ing masanting kay na adulot na ning uniform. Ing anak,
na naisipan na nung sulod na. Ay nano kayang puta po instead na isipan na nung naning gawan na king kayang leksyon na nanong pag-aralan na king leksyon na isipan na ning anak ay nano kayang sulod ko bukas. Kaya ba't kinabukasan narubalo ning anak na ing damputan na kareng malan na. Nabalo nung naning isulod ng masanting para kayo. Mga late siya pa yung anak king eskwela ken dapat ito. Whereas ang maka-uniform automatic. Sulod ne ing uniform na ning metong anak. That is discipline and that is punctuality. Nepo, po mga late ing anak king eskwela nung uniform po ing kayang susulod agad. Na po isipan nung ning anak nung nanong isulod na Ne? So, isipan tamo po yan, kaluguran na pengare. Yan, wow, Billy Jo Gamboa, Angeles is watching. Thank you so much, Billy Jo. Ne? Yan, then kung kaya katamong estudyante, section A, Billy Jo. Ika Jo, balo mo yan. Ikaming mestra, kami mag-discrimination. Pero, reng estudyante mismo, ila reng mag-discriminate with each other. Ne? Totoo yan. So, sabi po ni Billy Jo, hello po ma'am, kamusta po? Okay naman, lalago. Alright? So, yan po ang ating usapin ngayon. It's 4 o'clock na pala, my goodness. So, kaluguran na pengare, isipan me ing anak mo, papag-uniform ya o wali. Siguraduan mo, nung papag-uniform, siguraduan mo na ing anak mo, yarugo ma-discriminate kareng kalupa ng estudyante keng eskwela. Siguraduan mo na ing anak mo, mabuli keng eskwela. Siguraduan mo ing anak mo, susulod na makaakma para keng eskwela. Ne? Maglupang gurmos, maglupang nangas kani, makalunos ing anak mo. Wow, sabi ng Billy Jo, totoo po yan, ma'am. Yes. Ne? So, kami pong mestra, naman po kitang kayartyan. It is not kayartihan, ne po. Uling pong pengari kami naman po At ako po, niya nga akong mag-aral, ne po. Ay, Diyos ko, kakaluluan mirgo. Pero, andyang makapakanano po, ren pong uniform, da ren pong pinsan ko, ne po, uniform ng ating ko, itapong pibatan. Susulod ko po yan. Ne? So, panawagan din sa mga magulang na yung kanilang mga anak na may uniform dyan na anong tawag dito, maliit na sa kanila yung uniform nila. Nung kayo po, idalayo po kayong eskwela, lalo na po kayong Betis High School, dalayo po kayong Betis High School, i-donate nyo po ba ang kanita, pwede tamong pamye, kareng estudyanteng alang uniform, ne po, retang peglat tsanda na po, antimo po, grade 7, grade 8, grade 9, sigurado po ang grade 10 yung anak yun, na nausto yan, malatik na po kaya, ne po, ayun na po, pamilit kareleng mga halatik kamalan. So, pamieta na po, ne po, i-donate yun na po, kareng aliwang anak na po, eda po wag yung saling uniform, ne po, ikami balo yan, Billy John. Magkahita mong nangas kanina, yako, reng uniform da reng anak ko, niyang kanita po, niyang brown pa yung palda. So, itang uniform ng Jamie, pemye ko. Uniform ng Faith, uniform ng Jay, pemye ko. Ala nang yan So, pemye ko na kareng aliwang anak. Balo yan, ikaming amestrayo. Detang uniform da reng anak mi, pemye mi na naman. Okay? Nanon sabi ng kaya, ako man din po pibatan ladeng pinsan ko ing susulod ko kanita, ma'am. Yeah. Ay, thank you, Maribina Calub Diaz is watching. Thank you so much. Ne? So, panawagan po sa lahat po ng mga magulang ne po, na siguraduan tala po rin anak tamong mayap la po kalagayan po tang lungob laking eskwela. At deta pong atin ng lumang uniform na deng anak yu po may graduate na la. I-donate yun na po ing malanda king eskwela. Ne po, bang kanita po rin aliwang anak na yalang uniform, pwede da pong pakinabangan. Alright? So, it's 4 o'clock. It's 4:03. This is your DJ Mamning again. Sana po ing meka saup tamo, meka guide tamong pengari nung nanong gawan daw nganing next school year tamo, mag-uniform ya o waling anak, pakaisipan tamo pong masalesen. Po. Baka nita po ring anak tamo, ela po mika inferiority complex or ding anak makwalta, ela mag-superiority datang ne po.
samasanta mo po, ayusan tala po rin kay katamo nga anak, okay? And wag po ninyong kalimutan ng aking panawagan, yung may mga uniform dyan na hindi na nila gagamitin kasi maliit na sa kanila or graduate na sila, donate them in your school, no? Para yung mga ibang estudyante naman ay pakinabangan. So, this is your DJ Mamning again here at Pamilyang Kapampangan 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo rito. See you next Saturday! Broadcasting from the business